11 anyos na tubong Kalasyaw, Pangasinan, ipinamalas ang kanyang galing sa pagkanta. Atin siyang kilalanin sa report. Limang taong gulang pa lamang si Rose Amber Villanueva ng Barangay Buenlag, Kalasyaw, Pangasinan nang makitaan ng hilig sa pagkanta. Ang pagkanta raw ang favorite bonding time nila ng kanyang ina. Kasi po nung bata ko, naririnig ko na pong kumanta yung mama ko. So ang ginagawa namin pag alimbawa may free time si mama, kumakanta kami sa video okay namin, nagkakantahan kami. Tapos kung minsan nagbabike. 11 taong gulang na si Amber ngayon at namamayagpag din siya sa kanyang pag-aaral. First honor siya sa kanilang klase. Bukod sa pagkanta, mahilig din siyang sumali sa mga pageant. Marami na siyang natanggap na pagkilala hindi lang sa eskwelahan, kundi sa kanyang pagsali sa iba't ibang patimpalak. Ang masasabi ko lang kay Amber, mag-aral siyang mabuti dahil yun lang yung magiging susi niya para makamit niya yung tagumpay sa buhay. Tsaka parati niyang tandaan na nandito lang kami ni Papa. Inspirasyon ni Amber sa kanyang pag-aaral ang kanyang mga magulang na lagi raw nandyan para suportahan siya. Balang araw, nais niyang maging doktor upang matulungan ang mga may sakit. Don't stop dreaming hanggang maabot mo yung pangarap mo. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.